Nagpapatuloy po ang adikain ng lokal na pamahalaan ng Dagupan sa nararapat na pagrerehistro ng mga itatayo o mga nakatayong fish pens o fish cages sa katubigang sakop po ng lungsod. Matatandaan na mayroong mga naunang nabigyan ng permit to operate at business plates na ang mga bangus operators upang tuluyang maging legal ang kanilang operasyon. Sa pag-arangkada nito, muling nadagdagan po ang bilang po ng mga fish cage owners operators na may hawak na ng mga kaukulang papeles. Layon po nitong maprioridad ang mga lokal na mangingisda maging ang pagtataguyod ng bangus industry na siyang pangunahing produkto at pagkakakilanlan ng Dagupan City. Samantala matatandaan na hindi pinapayagan ng mga illegal fish pens at nauna na nagkaroon ng demolition maging ang mga oversized at anumang illegal structures. IFM News. IFM News. IFM News.